Hello mga beshi! Welcome to my channel! Ito ang inyong Madam Bangs. Today, ang ating vlog ay mag-unboxing po tayo! Mag-unboxing tayo ng aking bagong ring light. Ay, ang aking bangs. Order ko to sa Lazada. Actually, kasabay to ng cam. Kaya lang, ang tagal niya dumating. Ngayon lang siya dumating. So, nauna ko na na-unbox yung cam. So, ngayon, ito naman ang aking i-unbox. Ito talagang hindi ko pa ito nabuksan. Ngayon ko pa lang talaga siya bubuksan. Promise, So, wala ng charot. oh, yan pa nga. Naka-bubble wrap pa siya. In fairness, talagang wrap na wrap siya. Naka-bubble wrap po siya para hindi talaga maano yung items, masira. Natin bubuksan itong LED. Itong light. Ayan. Ito yung kanyang lights. Malaki siya. Ang sukat niya ay, ano nga ba sukat nito? Nakalimutan ko na, mga besh. Ano? Okay, parang 36 yata to. Isip naman. Actually, yung gamit kong ring light ngayon, sa pamangking ko, hinihiram ko lang. Pansamantala habang wala pa akong ring light. So ngayon, buti naman, dumating na, meron na akong nagagamit. Ang tagal ko siyang hinintay, mga besh. 11:11 ko pa siya in order. Biro mo, ano na ngayon? Ngayon lang siya dumating. Kaya, buti na lang, dumating na siya. Ngayon, yun lang. Ano kaya tubuin, mga besh? So, ito yung kanyang. Ano ba siya? Yan. Ay, tanga. Yan. Tapos ito. Nakama lang siya. Para makakano. First time ko itong saan pala ba? Saan siya? Hirap, besh. Lah, saan ba ito? Mura lang ang kuha ko nito sa Lazada kasi sale. Nung 11:11 ko siya binili. Kaya tinawon ko talaga na 11:11 kasi sale at saka may free free shipping. Yun. Kaya lang, ang tagal. Grabe, ngayon na siya dumating. Anong petsa na? Ano na ba ngayon, di ba? Nauna pa yung camera ko.
Eh, magkasabay ko lang in-order yun tsaka yung camera ko. So, okay lang kahit medyo matagal siya. Yan. Tama ba ito? Dapat inadyos. Ito pa ito yung islitan. Yan. Yan. Ha? Ano ba ito? Yan. Try natin. Yan. Tapos ito. Tapos yan lang po. Tigas. Hindi, tapos yan. Yan lang yan. Ayun na siya. Paano kung luluko siya? Ito na luluko. Yan. Lapit na. Tatry ko na yung aking lights. Diba? Tagal-tagal ko siyang ng lights. Ngayon meron na akong lights. Ha? Ito, tsaka lang. Hindi ko alam paano gawin. Yan. Try lang natin kung umiilaw na ba siya. Tsaka ko na lang siya ayusin. Yan. Ngayon. Ito charger. Ha? Ito charger. Oh. Ako mga besh field. Ha, bakit namamatay? Maluwag yata saksakan. Hindi. Ah, okay. Ay, naku, Lazada, ano ba yan? Pasal pa. Kasi alam mo, mali ka. Hindi naman sinabing ring light eh. Christmas light yan. Hindi yata ito. Blink-blink. Nabiblink siya. Ayaw siya magstay. Ano ba to? Failed. Failed or fake? Dapat pag pinindot yan, ano lang, steady na lang siya eh. Kasi pwede mo siya. Oh my God, Lazada, palpak yung ano nyo, yung ring lights nyo. Paano ko ito magagamit? Ang tagal-tagal ko pa namang inantay. Tapos palpak. Ano ba yan? Oh my gosh. Ano ba gagawin ko, Lazada? Hindi, gawin mo na lang daw Christmas lights. Ano ba ito? Grounded lang yung account. Ha? Oo, baka grounded lang yan. Bakit yun oh? Paano mo na yan? Ibalik mo na yan. Oh my God, Lazada, ano ba yan? Palpak yung ring light nyo. Ang tagal-tagal kong inantay ha, tapos sira pa. Ano ba yan? Ako, nakakaano. Alam ko na, lagyan na lang. Nakadismay ha. Lagyan na lang natin, dapat yan. Pag gagamitin mo, lalagyan mo na lang ng tape. Madam, ganito. Lazada, palitan nyo to. Palpak. Oh, ha? Ano ba yan? May solusyon dyan. May solusyon dyan. Kala ko pa naman mga besh, okay na. Kala ko pa naman magkaka-ring light na ako. Tapos ito, ang tagal-tagal ko inantay, tapos palpak. Ano ba yan? Ito mag-alala, madam. May solusyon dyan. Akin na. Lagyan Hindi natin. kahit nga din ano, madiin. Ayaw din. Ayaw din, kahit idiin lang. Hindi, subukan mo idiin. Oo. Hindi, kasi ka lang ganyan-ganyanin mo lang daw yan. Ah, baka naman yung light. Baka tatak yung pagkabi ko. Ay, wait lang nga. Tatak yung pagkabi ko. Ay, wait lang nga. Baka hindi kaya sa ilaw? Ba yan, Lazada? Tingnan mo naman para ako may ano. Christmas light? Christmas light na hindi yan. Christmas light pa ito? Hindi yata ito ring light. Mali ka ng na ano. Ang tawag niyan, nagbibili. Ah.
Naku, failed. Ano ba yung mga besh? Hindi pa rin ako makakagamit itong Christmas light tuloy. Itong ring light ko kasi naging Christmas light. Pwede ba ibalik yan? Oo, pwede ito ibalik. Ibalik mo na lang. Lazada, ibalik nyo to ha. Ipapaano ko yung video, ipapadala ko yung video sa inyo para malaman nyo talaga na may problem ang inyong ring lights. So, mga beshi, medyo failed yung aking ring lights, kaya ibabalik ko muna siya kay Lazada. So, paano ba ito? Okay, that's all for today. Medyo palpak lang yung ating pag-unbox dahil sira yung aking ring lights. So, hanggang dito na lang muna, mga beshi. Please like, share, and comments kung meron kayong gustong ipagawa sa akin. And see you on my next vlog. Bye! Bye! Uy, naman pala eh. Doon lang talaga, malo. Ayan na, bilis na. Ayo! Yan! Sorry, Lazada! Tama pala! Naka ano ba yan, video? Oo, naka-video ka. Yan, Paano maayos? sasaksakan lang pala ang problema. Pag-working. Kalurky! Yes! Yes! natin. Okay. Teka. Stop ko na. Sige, stop mo. Kasama natin yan sa bloopers.